Kita nyo guys. Vlog, I'm gonna show you how to make crochet earrings. But before that, quick review muna tayo sa mga basic stitches ng crochet para naman may idea kayo kung sakaling hindi nyo pa na-try mag-crochet, para may idea kayo sa kind of stitches. Basic lang naman to and 2 kinds lang to for now. Unahin natin yung single crochet. Ito yung single crochet. Maganda siyang gamitin kapag gagawa ka ng cellphone holder, coin purse katulad nito kasi compress na compress yung texture niya. Hindi mo na kailangan maglagay ng lining sa loob para masupport siya kasi yung texture niya is compressed. Kahit maglagay ka ng madaming coins, okay lang, hindi siya malulus. Yun yung kagandahan kapag single stitch or single crochet yung gamit mo. Next natin is yung double crochet. Magandang gamitin yung double crochet kapag ang gagawin mo is crop top. Katulad nito. Ayan. Kasi yung texture niya is nababanat. Ayan. So, ayan po yung ilang example ng basic stitches ng crochet. So, ano pang hinihintay natin?
overall, sana po ay may natutunan at na-inspired kayo sa mga nakita nyo. Hanggang dito na lang po muna and see you in my next vlog!